Mirna, magandang gabi po. Maingay yung aking electric fan. Pagpasensyahan nyo na, sobrang init eh. Ayan, si Rams Motovlog, mega love shoutout, Rams. Thank you for coming, Rams. Ayan, sobrang init. Ba? Ayan, kumusta kayo? Na-miss ko kayo, hindi ako nakapag-live kagabi. Ate Mirna Grande, mega love shoutout, Ate Mirna. Ayan, kumusta ba ang araw nyo? Sobrang init? Grabe. Hindi na ako nagpalit ng damit ko. Ayan, mukha akong anuan. Ayan, Ate Mirna Grande, na dito ako ate sa bahay mo, te. Ay, mali. Nandito ako. Ate Mirna, nandito ako sa bahay mo. Iniibig kita. Ayan, ate. Iniibig kita, cover song by Mirna Grande. Ayan, te, naka-play ka na, te. Ayan, naka-play ka na. Ayan, Sis Gemini. Meron tayong Ayan, si Kabayan Dasilio. Mega love shoutout. Kabayan, thank you for coming. Ayan, bigyan kita ng mo. Ayan, ayaw na naman mag-jacket ng ating Wait lang ha. Palitan na, bigyan kita ng jacket. Ayan. Ayaw mong jacket na naman ng aking Hindi ko alam kung bakit. May sumpong naman gano'n, may sumpong pa rin yung aking isang cellphone. Dito tayo mag-jacket ba? Sir Avin, may galap shoutout Sir Avin. Magandang gabi Sir Avin. At moderator, ayan. May moderator ka na, Kuya Dasilio. Mayroon ka ng moderator. Ayan, at ituloy ko yung aking Ayan, naudlot yung live kay Ate Mirna. Ayan, Ate, may ka pa, te, may tawag dito. May ads ka pa. Ayan, salamat Abi Manay sa host. Ayan, walang anuman. Sis Mervy ko yan. Ayan sis, dito na ako sa iyo sis Mervy. Nakadextrose pa yung isang cellphone ko at medyo lowbat ba. Grabe init, sus my goodness. Sis Peli, may galab shoutout Sis Peli. Good evening, Sis Peli. Sis Mervy ko yan, nandito ako sa bahay mo, Sis Mervy. Ayan, playing ka dito sis, sa Tingnan ko to, ayan, hindi pa siya naka-play dito. Sa 2 years ago, hindi ko na nabasit, hindi ko na nasikaso yung lote ko. Ayan, pang 113 thumbs up dito sis. Ayan, wala pa akong tusok dito. Ayan, Sis Peli, may galab shoutout Sis Peli. Good evening everyone, thumbs up dan sisi. Salamat Pinoy, may galap shoutout sa iyo Pinoy. Gandang gabi sa iyo Pinoy. Sir Avin, kumusta Sir Avin? Long time no si Sir Avin. I miss you na Sir Avin. Ayan, may galap shoutout sa atin lahat guys. Magandang gabi. I miss you so much sa inyo lahat. Dahil na-miss ko kayo, ilang tayo di nagkita-kita kagabi, di ako nag-live kagabi. Ayan, maraming salamat. Sis Peli, nandito ako, Sis Peli, sa iyong bahay. Ayan, si Lexus TV, Sis Peli ang mag-watch sa'yo. Next ko kayo, Sir Avin, dito, ni Sir, ni Pinoy. Next ko kayo dito sa nakasalang.
Spelly, nandito ako sa ito ang menu natin. Ayan, pag 195 tamsak ako dito si Spelly. Ayan, playing ka na si Lexus TV ang nag-watch sa'yo. Timar na Grande still playing. Ang ingay naman nito ba? Ayan, Ma'am Gemini, mega love shoutout, Ma'am Gemini. Sandali lang guys, at ako'y mag-mute lang. Nabibingi ako dito sa mga... Nasaan yung piniplay ko dito? Ayan, si Mac TV, sandali lang guys ha, jacketan kita. Sandali lang Mac, bigyan kitang jacket mo, wait lang ha. Ayan, still playing ka sa Spelly, may ads ka pa sa Spelly. Oh, idol Guapo Converse, ayun. Okay, nandito tayo, magbibigay tayo ng jacket. Ayan, bigyan ko ng jacket si Mac TV, nandito na yung moderator mo Mac. At si MC Pretty Official, ayan, may ano ka na rin. May jacket ka na rin. Para hindi ka ginawin, kahit napakainit, parang hindi ka ginawin. Ayan, may mga jacket na kayo. Maraming salamat. Sis Marivic Obian, malapit ka nang matapos. Sis Marivic. Ayan, pang 113 tamsak ako dito sis. Okay, ayan, malapit ka na magpatapos si Sana mo, Sis Marvic. Sir Avin, maraming salamat Sir Avin. Ayan, Sis Marvic Obian, full watch ka na sis. Ayan, full watch ka na Sis Vic. Maraming salamat Sis Marvic. Sir Avin, nandito na ako sa iyo Sir Avin. Next na kita Sir Avin. Ayan. Sir Avin, matagal kang nawala Sir Avin. Ayan, paspasan ang pagpapadyak para masarap na lomi. Para sa masarap na lomi, agoy sana all. Ayan, Sir Abby, playing ka na dito sa sa lomi. Paspasan ng padyak para sa lomi. Sana all na lang paspasan ng padyak para sa lomi. Ayan, Pinoy, next kita dito, Pinoy. Ate Merna, malapit ka na matapos, ate. Ayan. Mag-ano na ako, te, pag 20 tamsak ako dito, Ate Merna. Next kita dito, Pinoy, kay Ate Merna. Ayan, si RP, Pelm, ayan, hello, shoutout, ano ba to? Hello, shoutout to you, Pinoy Check, ayan. Sabi ni, ni RP, si RP pala, si RP. Ayan, Ate Merna, full watch ka na, Ate Merna. Ayan, full watch ka na, te. Nakapag-comment na rin ako. Okay, Pinoy, nandito na ako sa bahay mo, Pinoy. Si Spelly, malapit ka na mag-full watch si Spelly. Okay, si Pinoy naman, nasaan na si Pinoy? Pinoy, nasaan ka? Ayun, nandito si Pinoy. Ayan, Pinoy, nandito ako sa 2 minutes mo muna. Ayan, dito sa Classic Bakery. Ayan, Pinoy, playing ka na dito, Pinoy, sa 2 minutes mo. Ayan, CRP, Fel, may love shoutout, sabi ni Sir Aben. Si Spelly, malapit ka na mag-full watch si Spelly. Ayan, malapit ka na mag-full watch. Sir Avin, still playing ka Sir Avin. Sis Marvic, mag-love shoutout sa iyo Sis Marvic, Family TV, si Sikoy, magandang gabi sa iyo. Ayan. Ayan, good evening sa iyo Sis Marvic. Maraming salamat sa patamsak. Maingay yung mga alaga ko kaya nag-mute ako. Ayan si Spelly. Malapit ka na mag-full watch si Spelly. Naka-mute lang, nakatago si P. Sige lang si Smurvic. Ayan, full watch ka na si Spelly, kaya lang may ads ka pa si Spelly. Just Cooking, may kalab shoutout, Just Cooking. Magandang gabi sa'yo, Just.
Ayan, tapusin ko lang yung ads mo, Sis Peli. Ayan, may galap shoutout sa 10 million in the house natin. Ate Myrna Grande, maraming salamat po. Ayan, kumain na ba kayo, ma'am, host? Oo, tapos na Pinoy. Kanina pa maaga ako kumain Pinoy. Pero kakain pa rin ako mamaya bago ko matulog pagkatapos ko mag-live o, di ba? Ayan, di ata ako nakapag-ano kay Sis Peli, nakapag-comment. Ayan, nandito na ako, mag-comment ako. Sandali lang guys, magko-comment lang ako dito kay Sis Peli. Ayaw din mag-comment nito, agoy, Ginoo. Ano na nangyari dito sa mga ito? Ayaw mag-comment. Ayan, Sis Peli, ayaw mag-comment na ko. Sus Mariones, Ginoo, Garapon. Bahala nga siya kung ayaw niya mag-comment. Ayan, Morski, magalag shoutout sa iyo, Morski. Just Cooking, magalag shoutout. Ayan, pang 45 thumbs up ako dito, Sir Abin. Malapit ka na matapos, Sir Abin. Ayan, plus ano ka, Sir Abin? Ano tawag dito? Plus 1 banana ka, Sir Abin, ha? Plus 1 dikit sa'yo ulit. Okay. Ayan, Pinoy, malapit ka na rin mag-full watch dito. Pinoy, ayan, ayan, full watch ka na, Pinoy, ha? Ayan, full watch na. Gagamrock, may galap shoutout sa iyo. Sir Go Batman. Ayan, may galap shoutout, Sir Go Batman. Ayan, Ma'am Susan, may galap shoutout, Ma'am Susan. Balikan ko kayo mamaya, Pinoy, ha? Pag nandyan pa kayo, ha? Pinoy, balikan ko kayo. Ayan, gagamrak may galap shoutout, sabi ni Sir Pinoy. Okay, Sir Go Batman, I'm here in your house, Sir Go Batman. Okay, Sir Go Batman, are you still there ba, Sir Go Batman? Host, magkano entrance sa Darak Falls? Mura lang, 70 pesos, adult. 50 pesos yung yung tawag dito, yung bata. Okay, Sir Go Batman, I'm here in your house, Sir Go Batman. Alright, playing your video, Sir Go Batman. Thank you for coming. Okay, meron walang jacket. Hello, good evening, ma'am. Good evening din sa iyo, ano ba to? Ay, at banapin ko, my goodness. Wait lang guys, ha. Ala, talaga si host, ano na? Ayan, bigyan natin ng jacket si Magbibigay tayo ng jacket, sukat pa namang naipin. Ayan, sandali lang ha. Worthy Channel, may galap shoutout, Worthy Channel. Sana all may jowa. Ay, sana all talaga may jowa. Sana all na lang talaga may jowa. Kanino ba to si Sana all may jowa? Kaninong ninja si Sana all may jowa? Ay, nako. Sana all na lang may jowa. Ayan. Ano nga, saan nga ako pupunta? Ano nga sabi ko kanina? Magbibigay ng jacket. Agoy, Ginoo. Ayan, may jacket ka na, Mark? Ano ba yan? Sandali lang guys, ha? Ayan, Marak, may jacket ka na, Marak. Moderator, hindi go to channel ang pindutin mo Bicolana, may goodness, Bicolana. Ayan, I'm from India, okay, Marak Vlogs, ayan. I give you ayan, already done to you moderator na, Marak Vlogs. Thank you for coming. Ayan, Sir Go Batman still playing, Sir Go Batman. Okay, Sir Abin, full watch na ikaw, Sir Abin. Okay, Gagamrak, nandito ako sa iyo, Gagamrak. Ayan, hindi yata ako nakapag-comment, Sir Abin. Wait lang, Sir Abin. Oo nga, wala nga. Teka, wait lang nga, mag-comment lang ako. Sandali lang guys, ha. Comment lang tayo, guys. Ayan. Done for listening, iniibig kita by Sis Myrna Grande. Ayan. Ate Myrna Grande, done sa iyo si Ate Peli. Ay, Sis Peli. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Morski, malagot, malagot ko signal ba? Nagtuyok. Ano daw nagtuyok? Anong nagtuyok? Gagamrak, nandito ako sa bahay mo, Gagamrak. Ayan, nandito ako sa iyo, Gagamrak. Ayan.
Okay, gagamrak playing ka dito sa baby face BS, ano ba to? Kilo, sino kaya ang mananalo? Ayan, 2 minutes and 24 seconds, gagamrak playing ka na, may ads ka pa gagamrak. Share Go Batman, still playing, Share Go Batman. Ma'am Kripa Suba official, Migalab shoutout. Jazz Cooking, mag-auto channel na lang din ako sa'yo, Jazz. Dahil din dyan din ang bit-bit mo, Jazz. Ayan, nalaglag na ang charger. Ayan, nahugot ang ating dextrose. Share Go Batman, still playing your video, Share Go Batman. Okay. Share Go Batman, still playing your video. Ayan. Okay, ano ba tawag dito? Sino may pupuntahan ko dito ulit? Tambay lang, sige lang, Koy, sige lang. Siga Kamrak, naka-play na. Okay. Morski, may kalap shoutout sa'yo, Morski. Gandang gabi sa'yo, Morski. Ayan, si Ma'am Kripa. Ay, si Jazz pala, si Jazz Cooking, my goodness. Jazz, ikaw pala yung pupuntahan ko. Jazz Cooking. Jazz Cooking Vlog, ayan. Nasaan? Bakit iba yung lumabas? Ayun, nakita ko rin. Ayan, Jess, nandito na ako sa bahay mo, Jess. Ayan, dito ako sa, ano ba to? Sa vegetable ba to? Ayan, 3 minutes and 21 seconds. Just playing ka na, Jess. Ayan, naka-play ka na dito. Okay. Ayan, Gagamrak, still playing ka, Gagamrak. Ayan, si Lynn, oh, may galap shoutout, Lynn, sis Lynn. Thank you so much for coming. Okay, Sir Gagamrak, ayan, mag-ano na ako, magko-comment na ako, malapit ka na mag-full watch. 132 thumbs up ako dito, Sir Gagamrak, sa iyong bahay. Okay, ba't napunta dito kay Sir Rene? Oh my goodness. Just Cooking, still playing ka, Just Cooking. Sir Go Batman, still playing your video, Sir Go Batman. Okay, Sir Gagamrak, ayan, mag-comment lang ako, Sir Gagamrak. Mag-heart-heart na lang ako dito, Sir Gagamrak. Ayan, plus 1 dikit sa'yo, Sir Gagamrak, ha. Ayan, another banana ka. Ayan, sobrang init talaga. Ayan, binigyan kita ng isang saging, Sir Gagamrak, isang banana, isang saging, ayun. Ayan, dyan full watch ka na, Sir Gagamrak, ayan, nangitim na. Ayan, full watch na ikaw. Okay, Morski, nandito na ako sa'yo, Morski. Ayan, hello, shout out to you, Pinoy Check, sabi ni CPR. Ay, CRP. Ayan, Morski, nandito na ako sa'yo, Morski. Just Cooking, still playing ka, Just Cooking. Sir Ponbars, may galap shout out sa'yo, Sir Ponbars. Okay, Morski, nandito ako sa bahay mo, dito ako sa Masaya. Mga rabbits ko, nakalabas, ayan. 3 minutes and 41 seconds. Ano, Morski? Playing ka na, Morski? Ayan, naka-play ka na. Ayan, Sir Go Batman, still playing. Just Cooking, still playing. Okay, ano ba to? Marak Vlogs, I'm going to your house later. Ayan, pasensya na guys. Ayan, Sir Go Batman, full watch na, Sir Go Batman. Ate Mirna, Ate Mirna tuloy. Manay Mirna, may galap shoutout, Manay Mirna. Sirip sana, pasirip-sirip ka, makulatay kan mata mo. Okay, Sir Go Batman, done full watch your video, Sir Go Batman. Thank you so much for coming, Sir Go Batman. Okay, I give you another banana, Sir Go Batman. You're welcome, Sir Go Batman, you're welcome. Okay, our Marak Vlog, I'm here in your house. Marak Vlog. Okay, playing your video, 1 minute and 40 seconds. Okay, Sir Marak, playing na. Ano ba to? 746 ang bahay niya. Pero binigyan na siya ng ads ni Lolo. Ayan. Okay, Marak Vlogs. Playing na, Marak Vlogs, playing your video. Wala bagong upload. Morski, uy. Rorowan, may galap shoutout, sis Rorowan. Ayan, thank you for coming. Just Cooking, malapit ka na matapos, sis.
Ayan, si Lexus TV ang nag-watch sa'yo si Just Cooking. Mag-ano na ako, mag-comment ako. Ayan, pang 114. Ayan, maraming salamat, Jazz. Ayan, Just Cooking, full watch ka na, Jazz. Ayan, mag-comment lang ako, Jazz. Ma'am Kripa, Suba Official, next kita, Ma'am Kripa. Sir Avin, nag-alap shoutout Sir Avin ulit. Magandang gabi. Okay, Ma'am Kripa, nandito ako ulit sa iyo. Nandito ako sa bahay mo, Ma'am Kripa, Suba Official. Ayan, si Lexus pa rin na mag-watch sa iyo, Ma'am Kripa. Okay. Magandang gabi din, Rorowan, sabi ni Sir Avin. Ma'am Kripa, playing ka na dito sa ano ba to? Sa Nagigumba. Nagigumba. Ayan. Ma'am Kripa, playing ka na, Ma'am Kripa. Ayan, naka-play ka na. Okay, sino ba yung naka-play natin dito? Si Morsky? Dito ba? Si Marak. Marak Vlogs, ayan, malapit na mag-full watch si Marak. Si Marak TV, ayan, pang 102 thumbs up, Marak. I give you 1 banana, Marak. Ayan, full watch na Marak. Ayan. And then, I give you 1 banana, Marak. Thank you so much for coming, Marak. Okay. Another ano tayo, guys. Nako, nag-iingay yung aking mga alaga. Ma'am Kripa, Suba Official still playing, Ma'am Kripa. Sis Gemini, nandito na ako sa iyo, Sis Gemini. Sis Gemini. Si Kuya, nandito na ako sa iyo, Sis. Yan, maraming salamat sa inyo lahat na nandyan, guys. Thank you so much. Ayan, Sis Gemini, playing ka muna dito sa buhay OFW, laging nasa labas. Ayan, si Sikoy, playing ka na si Sikoy Gemini. Kripa Suba Official dance, sabi ni Marak Vlogs. Ayan. Okay, Morsky, full watch ka na, Morsky. Ayan, dan full watch ka na, Morsky. Si Ayo Rabbit. Ayan, pang 53 thumbs up, Morsky. Ayan, nakapag-comment na rin ako, Morsky. Maraming salamat. Okay, next tayo ulit. Next tayo, guys. Ayan, mag-alap shoutout sa 15 viewers natin nandyan. Tingnan ko nga ito, Pinoy, kung dikit na sa'yo to, Pinoy. Tingnan ko lang ito kung dikit na sa'yo. Ayan, dikit na sa'yo. Mag-change account lang ako, Pinoy, ha. Ayan, another play tayo, guys. Mag-change account lang ako para makapag-play tayo ng panibago. Ay, ano ba naman to? Dito tayo. Ang ingay naman ng mga alago. Sir Bars, next na kita dito, Sir Bars, kay Sis Gemini. Okay, Pinoy, another play sa'yo, Pinoy. Nandito ulit ako sa bahay. Ma'am Manchina, may kalab shoutout, Ma'am China. Ayan, may kalab shoutout. Magandang gabi, Ma'am China. Ayan, Sis Rorowan, next sabihin kita dito, si Sikoy Rorowan. Okay, Ma'am Gemini, si Sikoy Gemini, full watch ka na, Sis Gemini. Thank you so much, Sis Gemini. Ayan, full watch na ako dito, Sis. Ayan, mag-another play tayo, guys. Ayan. Pinoy, another play ko sa'yo, Pinoy. Nandito ako sa 13 minutes mo, Pinoy. Ayan, dito ako sa, ano ba to? Mukbang. Ano ba to? Oo, mukbang nga. Ayan, Pinoy, 13 minutes and 35 seconds. Ayan, sa mukbang ng crab. Ayan, nandito ako, Pinoy, sa'yo. 13 minutes. Ayan, Pinoy, playing ka na. Bulaga, Ma'am China, sabi ni Ma'am Gemini. Ma'am China, nandito na ako sa iyo, Ma'am China Heart. Ayan, playing ka na dito, Ma'am China. Pasensya na malabo na mata ni Hos. Okay.
Lagi nang nagkakamali ng pindot. Agoy Ginoo. Ma'am Kripa, Suba Official, dan full watch ka na, Ma'am Kripa. Ayan, Ma'am China, playing ka dito, Ma'am China, sa latest, upload, yung premiere mo kahapon ba yun? Ayan, naka-play ka na, Ma'am China. Okay, Ma'am Kripa, Suba Official, dan full watch na, Ma'am Kripa. Ayan, Lexus TV ang nag-ano sa iyo, Ma'am Kripa, nag-watch ng iyong video. Ayan, 44 times sa paspasan ang pagpapadyak, full watcher Abin, sabi ni Sis Peli. Ayan, si Warty Tila Channel, Mega Love Charot, Warty Chela. Oh my goodness, Chela. Chela talaga. Ano ba, Bicolana? Okay. Ma'am Kripa, thank you so much, Ma'am Kripa. Ayan, Warty Tila Channel, I'm here in your house. Madam Warty Tila Channel in here. Okay, playing your video, Madam Tila Channel. Warty Tila Channel. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Ayan. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan guys ha. Ayan. Ayan, Pinoy, still playing ka Pinoy ha. Pinoy, ayan, nagmumukbang ka Pinoy. Ayan. Hindi ka man lang nag-aalok Pinoy. Magbigay ka naman Pinoy, uy. Pinoy, magbigay ka naman. Okay, thank you so much, Sister Warty Tila Channel. You're welcome. Okay, Ma'am China, malapit ka na mag-full watch sa iyong wow, daming fish. Sisikoy Roy Story. Ayan, next kita dito Sisikoy Roy Story. Next kita din eh. Sobrang init guys. Ayan, 18 million in the house. Maraming salamat guys. Na-miss ko kayo. Ayan, na-miss nyo rin ba ako? Joke lang. Agoy. Sino ba na kami sa bunganga ni Bicolana? Ayan, Roy Story. Sabi ni Sir Abin. Okay, Sisikoy Roy Story. Nandito ako sa bahay mo. Sisikoy Roy Story. Ay, pala din ako sa kabila. Malapit na mag-full watch si Ma'am China. Okay, Ma'am China. Pang 49, pang 50 thumbs ako dito, Ma'am China. Ayan, mag-comment na ako, Ma'am China. Ayan. Okay, Ma'am China, full watch ka na, Ma'am China. Salamat, Ma'am. Ako po, I miss you, host. I miss you to Sir Abin. Sir Abin, bakit ilang araw kang hindi nag-white tea, Sir Abin? Ano nangyari sa'yo? Akala ko, Sir Abin, umuwi ka na ng Pinas eh. Ikinig lang si Sikoy ha. Kausap ko sa kabilang cellphone, mga pinsan. Sige lang, si Sikoy, no worries. Si Sikoy Roy Story, nandito na ako sa'yo, sis Roy Story. Ayan, dito na ako sa'yo, sis. Ayan, playing ako dito, sis Roy Story, sa iyong highlight. Ayan, pang 18 thumbs ako, sis Roy Story. Magko-comment na rin ako, sis, para matapos man mamaya, di ko mapansin, at least nakapag-comment na ako. Ayan, naka-play ka na, sis Roy Story, dito sa highlight mo, sis Roy Story. Ayan, playing ka na dito, sis. Ayan, naka-play ka na. Yung mga cellphone ko, mga palyado na ba? Hindi na maintindihan kung bakit ganito. Pinoy check, still playing ka, Pinoy check. Okay, Warty Tila Channel, still playing. Ano ba to? Pamanaw kasi lola ko, si Sikoy, yung dinalaw namin sa Bukidnon. Ay, talaga si Sikoy, naku, condolence si Sikoy, ha? Condolence, kaya pala tahimik ka ngayong araw na to. Si Sikoy, condolence sa'yo. Okay, mag-ano muna tayo, guys, para ano. Ayan, sino ba hindi ko pa napuntahan dito? Ayan. Ano ba to? Nandyan pa ba si RP? Nandyan pa ba si RP? Si Marak Vlog, galing na ako kay Marak Vlog. Ayan. Si Sikoy Roy Story, still playing ka na, si Roy Story. Ayan, naka-play ka na. Si Sikoy Summer Mix na lang. Si Summer Mix, nandito na ako sa'yo, si Sikoy Summer Mix. Playing ka na dito, si Sikoy. Ayun, ayaw na naman ayaw na naman pindot. Okay. Dahil ayaw magpindot, mag-ano na lang tayo, mag-change account na lang tayo. Ayaw magpindot, wag ba?
O di, huwag ka magpindot. O di ba, ganun lang yon. O si, pag ayaw magpindot, huwag pindutin. Nagluloko na naman ang ating mga cellphone ba? Ayan, Rick TV Official, Mega Love shout out, Sir Rick TV Official. Okay, Sister, Warty Tila Channel, still playing. Okay, Mega Love shout out sa lahat dyan. God bless you all, friends, sabi ni Sir Rick. Mega Love shout out din sa iyo, Sir Rick. Okay. Si Kuya Roy Story, still playing ka, Sis Roy Story. Kay Pinoy, still playing din si Pinoy. Abot ang kain ni Pinoy. Pinoy, still playing ka Pinoy sa iyong mukbang. Wow, pagkasarap naman kumain ni Pinoy ba? Nagutom man ako. Pinoy, ano ba yung Pinoy? Okay, dito tayo. Dahil ayaw mo mag-play, sige, diyan ka na lang. Ayan, ano ka na lang dyan, standby ka na lang dyan. Ayaw mo mag-play. Ayan. Ma'am Kripa, thank you so much, Ma'am Kripa Suba Official, thank you so much. Ayan, may galap shoutout, Sir Rick TV Official from Morski. Ayan, balikan ko kayo guys, kain ka ng Madam Host. Naku Pinoy, iniinggit mo lang ako dito Pinoy. Pinoy, masama ito, nakaka-high blood ito, Pinoy. Tigilan mo na yung pagkain mo nito. Pinoy, nakaka-high blood dyan. Ayan. Huwag ka magpapak ng ano niya, at mapaaga buhay mo Pinoy. Naku, bata ka pa, hindi ka makakalahi ng madami. Ayan. Sir Rick, nagalap shoutout sa iyo, sabi ni Ma'am China Hart, maraming salamat. Nagalap shoutout, Pinoy Check, sabi ni Rick TV Official. Morski, nagalap shoutout from Ma'am China Hart. Okay, Ma'am China. Thank you so much. Okay, Sister, Warty Channel. Ayan, still playing, pero malapit nang matapos si Tila Channel. Si Kuya Roy Story, malapit ka nang matapos. Ayan, Sir Aben, next kita dito, Sir Aben. Ulit, Sir Aben. Dahil si Pinoy, pangalawang play ko na rin to kay Pinoy. Wala nga ang lahi. Ano pa, patay tayo dyan. Wala ka pa palang lahi. Kain ka ng kain yan, patay sa'yo. Aba. Huwag kang kain ng kain yan. Hindi ka na talaga magkakalahi. Ikaw din, bahala ka, Pinoy. Malakas yan, makalakas yan, makapagpa. Okay, Sister, Tila Channel, then full watch your video, my dear. Thank you so much. Ayan, Pinoy Check, full watch po sa bakery, sabi ni Sisi Kuya Roy Story. Okay, I give you one banana, hindi pala to, oh my goodness, hindi pala ito. Ayan, I give you one banana, Warty Tila Channel. Okay, Sir Abin, ito ba yung pinang-play ko sa iyo kanina, Sir Abin? Sinili pa talaga. Ayan, sandali lang dito ko kay kay si Summer Mix muna. Hindi, pala ako mag-auto mag-change sa account ako si Kuy, Summer Mix. Para madikit ko rin to sa'yo. Ayan, connect to each other muna guys ha. Sa mga nandyan. Nasaan yung link ni Sisi Kuy? Wait lang, dito muna ako kay Sir Abin. Ayun, sakto, nag-comment si Sisi Koy. Ayan, kikinig lang Sisi Koy ha. Sisi Koy, nandito na ako sa bahay mo sis. Playing ka dito sa atay ng manok na may itlog. Sisi Koy, playing ka na dito. Ayan, may ads ka pa si Summer Mix. Ayan, atay ng balong, atay ng manok. Okay, TV Official, Sir Rick, nag-love shoutout. Okay, Sisi Koy, Roy Story. Ayan, full watch ka na sis, Roy Story. Maraming salamat Sisi Koy, nakapag-comment na rin ako dito. Okay, Sir Rick, next kita dito, Sir Rick kay Pinoy. Okay, Sir Abin, nandito ako ulit sa bahay mo, Sir Abin. Another place sa'yo, Sir Abin. Oh my goodness, ang hirap pindutin itong mga cellphone ko. Yung mga cellphone ko parang pangtulog na lagi eh. San ka pa? Madam Yunes, may kalag shout out, Madam Yunes. Good evening, Ma'am Yunes. Kumusta ang maghapon? May nasagap ako kaninang balita. Madam Yunes. Totoo ba yon, Madam Yunes? Ayan, Sir Abin. Nandito ako ulit, Sir Abin. Pangalawang play ko dito, Sir Abin, sa iyong paspasan ng pagpadyak para sa masarap na lomi. Ayan, Sir Abin, playing ka na ulit. Ibang account naman ito, Sir Abin. Okay, Pinoy, malapit na matapos si Pinoy. Si Pinoy Check, malapit na matapos sa kanyang pagmumukbang ng
crap. Okay, si Summer Mix, ang haba ng iyong ano. Morski, may galap shoutout, Sir Rick. Maayong gabi. Ayan. Madam Eunice, kumusta ang maghapon? Happy ba? Ayan, Eunice TV, may galap shoutout. Sir Pinoy, Pogi, may galap shoutout, sabi ni Ma'am Eunice. Okay, Madam Eunice, maraming salamat sa iyo dyan, Ma'am Eunice. Ayan, Sis Gemini, magandang gabi Sis Koy. Ma'am Eunice from Gemini. Okay, Pinoy check, magko-comment na ako Pinoy dahil napakarami nang nakain mo Pinoy. Ayaw mo pa rin maglubay, Pinoy. Ayan. Magko-comment na ako dito, Pinoy. Ayan. Okay, next kita dito, Sir Rick. Ayan, Pinoy, malapit ka na mag-full watch, Pinoy. Kasi yung isang cellphone ko medyo naglulukuban. Ayan, si Sikoy Summer Mix, playing ka na. Si Sikoy Summer Mix, tapos na yung ads mo, sis. Summer Mix. Ayan, si Lexus TV ang nagwa-watch sa'yo, si Sikoy Summer Mix. Ayan, gutom ka na, Madam Host. Oo nga eh, salbahe ka Pinoy. Ginuto mo ako dito sa minumukbang mo na ito eh. Ayan. Bala ko talagang hindi na ako kakain mamaya. Ginuto mo ko dyan, Pinoy. Ininggit mo ko dyan. Ayan, Sir Rick, next kita dito kay Pinoy Check. Malapit na matapos si Pinoy. Ayan, salamat si Sikoy, welcome. Si Sikoy Summer Mix. Pinoy, kasalanan mo to pag ako tumaba ng gusto, Pinoy. Kasalanan mo kasi painggit ka ng painggit sa kinakain mo, Pinoy. Agoy, Ma'am Gemini! Ma'am Gemini, maraming salamat, Ma'am Gemini. Thank you so much. Agoy. Itong babaeng ito. Ma'am Gemini, thank you so much, ha, Ma'am Gemini. Maraming salamat. Okay, Pinoy, malapit ka na talaga mag-full watch. Ayan, si Sikoy Gemini, maraming salamat sa walang sawang pag-share ng blessing. Maraming salamat. Thank you very, very much. Okay. Sis Mariby Cubian, next na kita dito, Sis Mariby Cubian, dahil yung isang cellphone ko, nagluluko na naman ba? Ayaw na naman magpindot, bahala siya sa buhay niya. Love you, host. Love you to, si Sikoy Gemini. Maraming salamat. Nako, pwede na akong mga tulong sa iyo nito, si Sikoy, sa inyong dalawa ni Sir Abin. Ayan, Sir Abin, mag-apply na ako sa iyo ng ng dishwasher pala. Labandera, etc. Labandera, las cuachera, etc. Kasama yung las cuachera, Sir Abin. Oh my goodness. Sa inyong dalawa ni Sikoy Gemini, pwede na akong mga tulong nito. Oh my goodness. Sister Cooking Food, may galap shoutout, Sister Cooking Food. Ayan, thank you very, very much. Thank you so much for coming again, Sister Cooking Food. Sis Kinjoy, may galap shoutout, Sis Kinjoy. I-try natin to kung mag-ano ka, kung magpipindot-pindot pa to. I-try natin tong try natin tong tawag dito, mag-change account. Okay, dito na tayo kay Bicolana. Okay, Pinoy, full watch ka na natapos, Pinoy. Ayan, natapos din yung iyong pagmumukba. Ba't ba napakalakas ng brightness nito? Bawasan nga natin. Ayan, sandali lang guys, magbawas tayo ng brightness nito. Ayan. Ayun. Okay, Pinoy, full watch ka na, Pinoy, ha? Maraming salamat sa iyo dyan, Pinoy. Okay. Si Sikoy Gemini, maraming salamat ulit, si Sikoy Gemini. Ayun, napindot na. Okay, Sis Jinjoy, nandito ako sa iyo. Saluto tayo ng fork adobo. 3 minutes and 48 seconds. Okay, Pinoy, full watch ka na, Pinoy, ha? Full watch na ikaw, Pinoy. Okay, nandito na tayo. Next na tayo, guys. Ayan, si Sikoy Summer Mix still playing. Sino yung naka-play dito? Si Sir Abin. Sir Abin? Ayan, Sir Abin, full watch ka na ulit, Sir Abin. Sa iyong, sa iyong pangalawang play ko dito. Sa iyong Lomi. Another, Sir Abin. Another play ko sa iyo, Sir Abin. Ayan, na-full watch ka na, Sir Abin. Okay, Sister Cooking Food, thank you so much, Advance. Maraming salamat, Advance. Ayan, comment lang guys sa mga hindi pa natin napupuntahan dyan para mabisita natin. Ayan, mag-comment lang para makita ni host. Kasi alam mo naman si host, ulyanin na tumatanda na. Okay. Aminado tayo doon na tayo nagkakaedad na.
Aba, live pala ng iba yung pinipindot ko, kaya pala ako hindi familiar sa akin yung mga ano. Sis Marvic, nandito ako sa bahay mo, Sis Marvic. Ayan, Sis Marvic Family TV, nandito ako sa bahay mo, Sis Marvic. Okay, playing ka dito sis, sa ano, sa... Ayan, magbaba ako. Ayan, dito ako sa Park, Hong Kong, Sis Marvic, playing ka na, Sis Marvic. Ayan, naka-play ka na Sis Marvic sa iyong Park, Hong Kong. Si Sikoy Summer Mix still playing. Okay, mag-another play na tayo guys, nandito na tayo. Sir Claudio Lopez, may kalag shoutout, Sir Claudio Lopez. Thank you so much, thank you for coming Sir Claudio. Okay, nandito na tayo guys sa ating ano, sa ating Sister Cooking Food. I'm here in your house, Sister Cooking Food. Okay, si Baby Mix TV. Sister Cooking Food, where are you? Ayun, si Sister Cooking Food. Okay, I'm here in your house, Sister Cooking Food. Ano ba to? 3 days ago. Ayan, Sister Cooking Food, your video is playing now. Okay, 2 minutes, 1 minute and 30 seconds, Sister Cooking Food. Ayan, thank you so much for coming again, Sister. Sister talaga, Sister Cooking Food. Agoy, nabisak you. Si Sir Bars pala, hindi ko pa napuntahan, Sir Bars. Next na kita dito, Sir Bars. Kayong dalawa ni Edbons. Ayan, next po kayo dito. Ayan, si Summer Mix, malapit na akong, mapalapit ka na mag-full watch, pang 29 thumbs up sis. Ayan, magpo-comment lang ako si Sikoy. Ayan, si Sikoy, si Lexus TV ang nag-watch sa'yo ha, si Sikoy. Ito, pahirapan dito mag-comment na cellphone na to ni Lexus TV ba? Ano to eh? May sakit din ito eh, may mga sakit yung mga cellphone nito. Ayan, nag-comment na rin, ayan. Okay, Sister Cooking Food, thank you very much. Ayan. Sis Jinjoy, malapit ka na matapos, Sis Jinjoy, ayan. Sis Jinjoy, ayan, pa-full watch ka na rin, Sis Jinjoy, pa-full watch ka na. Ayan, magpo-comment na ako dito, Sis Jinjoy. Ayan, +1 banana ka dito, Sis Jinjoy. Another banana ka, +1 dikit ka, Sis Jinjoy. Okay. Sister Cooking Food, and full watch, Sister Cooking Food. Okay, full watch on your video. Done to you. Okay, Sister Cooking Food, pang 23 thumbs up. Okay, another play tayo guys. Para tayo ay mabilis-bilis na. Dito muna ako, at ni-ads pa itong kabila. Okay. Sayang din naman yan. Okay, ayan, dan full watch ka na si Kuya Jinjoy. Mag-another play tayo guys. Ayan, maraming salamat Sir Claudio. Thank you so much Sir Claudio. Rick, nandito na ako sa bahay mo, Rick. Saan na ba? Ayan na naman magpindot na ito. Ituyo na naman. You're welcome, Sister Cooking Food. You're welcome. Yan, mag-change account na ako ulit. Ayaw mag-ano? Ayaw magpindot na ito. Ayaw talaga. Teka, mag-ano na naman ako nito. Magre-restart na naman ako. Re-restart ko lang guys ha. Wait lang ha. Kasi ayaw niya mag-ano. Mag-restart tayo. Ayaw na mag-pin ba? Ayan. Diyan ka na nga kung ayaw mo mag-ano. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Full watch ka na. Pa-full watch ka na si Sikoy Summer Mix. Ayan, full watch na sis. Ayan, maraming salamat si Sikoy Summer. Okay, Sir Rick. Nandito na ako sa'yo, Sir Rick. Nandito na ako sa'yo, Rick. Rick, ayan, natuloy na rin. Nandito na ako sa bahay mo, Rick. Okay, playing ka na dito, Rick, sa I Miss You Home. Ayan, 3 minutes and 49 seconds, Rick. Ayan, may ads ka pa, Rick. Tapusin natin ang ads mo, Rick. Okay, thank you so much, Rick. Sure, Claudio, thank you so much.
pa ba yung hindi natin napupuntahan dito? Okay, Sister Cooking Food, I'm here again. Sister Cooking Food, another play your video, sister. Ayan, my dear Sister Cooking Food, another play your video. And then, ayan, another playing your video, Sister Cooking Food. Okay, thank you so much, my dear. Okay, Rick Official still playing, Sir Rick. Ayan. Ayan, Sir Rick. Ayan, katatapos lang ng ads mo, Sir Rick. Ayan, Edbons, nandito na, buti na kita, Edbons. Nandito na ako sa bahay mo, Edbons. Papunta na ako sa iyo, Edbons. Ay, naku naman itong mga cellphone na ito. Pagkapasaway-pasaway talaga, Mariones Garapon. Alam mo, pagbibibenta ko na kayo eh. Ayan, Rick TV Official, Dan Dikit, at baka sa I Miss You, ayan. Dan Pulwat, sa Kain Fish, si China, ayan, Manchina Heart. Pakibalik ka na lang si Spelling, Manchina. Okay. Ayan, inulit ko Rick yung play ko sa iyo ha, Rick. Inulit ko kasi yung cellphone ko ba? Nagpapasaway, nagmamana yata kay Bicolana, nagpapasaway, my goodness. Okay, Sis Marvic Family TV still playing. Okay, Sister Cooking Food, ayan. Another play your video, Sister Cooking Food. Okay, pull watch again, Sister Cooking Food pang 65 thumbs up. Okay. Another play tayo guys. Ayan, dito tayo para mabilis-bilis. Mabilis-bilis. Sobrang init, grabe. CRP, ayan CRP, nandito ako sa iyo CRP, nahanap kita kanina CRP. Okay, CRP, nandito na ako sa bahay mo. Ayan, laki ng bahay ni CRP, 9.54, agoy, sana all. Okay, nandito ako sa bahay mo CRP, ang haba ng videos mo, dito lang ako sa 9 minutes mo, yun lang ang kaya ko CRP. Ayan, Ramon and Rush, Wedding Day. Ayan, playing ka na. Si RP playing ka na, ayan, naka-play ka na si RP. Okay, Sis Marvic Family TV, malapit ka na mag-full watch, Sis Marvic Family TV. Ayan, ikaw isang cellphone ka, ayaw mag-ano. Okay, pin natin si CRP na nagbaba ng bahay. Wait lang guys ha, dito tayo mag-pin sa ating naka-live. Ayun, mabait-bait naman. Ayan. Tutorial, may kalab shoutout, thank you for coming. Okay, Sis Marvic, pang 64 thumbs ako dito, Sis Marvic. Ayan, ang ganda ng fish. Ang ganda ng fish. Okay, Gemini Girl, sabi ni tutorial. Ayan, Sis Marvic Family TV, full watch ka na, Sis Marvic Family TV. Ayan, si Sikoy, ayan, meron pa palang konti, hindi pa pala total in full watch. Ayan, meron pa siyang konti, si Sikoy. Ayan, pa full watch na rin. Rick TV Official, still playing ka, Rick. Okay, si RP, still playing ka si RP sa iyong 9 minutes, si RP. Nandiyan pa ba si RP? Ayan, si RP, nakapin ka ha, please, huwag kang aalis. Ayan. Ayan, si Sikoy Marvic, full watch ka na. Maraming salamat, Sis Marvic. Okay. Another tayo, guys. Si tutorial, I'm here na. Tutorial girl. Ayan, si Rupik tutorial. Okay. Si RP, nandiyan ka pa ba si RP? Ayan, huwag kang aalis ha, si RP kasi pinin kita ha. Baka may dumikit sa iyo para mabalikan mo. Okay, thank you so much for like that tutorial. Okay, I'm here in your house. Okay, playing na tutorial. Your video is playing tutorial. Okay, thank you for coming my dear. Ayan, then watching Dikit Idol din Joy. Ayan, Sir Rick TV Official, still playing. Malapit ka na matapos, Rick. Ayan, +1 banana ka, Rick. Another Dikit sa'yo, pang 34 thumbs up, Rick. Another play sa'yo, another banana sa'yo, Rick. Ayan. Pero naka-play ka pa, Rick, hindi pa tapos yung mo, Rick. Ayan, Edbons, nandito na, try ko na to isang cellphone ko, Edbons, kung mapipindot na, Edbons. Ito pala, full watch na pala, Edbons, dito na kita pupuntahan. Ayan, Rick, full watch ka na, +1 banana ka, Rick. Ayan, full watch ka na. Edbons, dito na kita pupuntahan, nagluluko yung isang cellphone ko. Ayan, nagbabarigot, nakikipagmatigasan yata kay Bicolana, gusto yata masiltensyahan.
Ayan, Advance, nandito na ako sa'yo sa ano. Dito ako sa 9 minutes mo, Advance, sa Pritong Galunggong. Ayan, playing ka na, Advance, sa premiere mo kahapon. Wala kang ads, ayan. Advance, wala kang ads pagpasok na, Advance. Okay, si Secure Story, okay, si tutorial, done full watch tutorial. Plus 1 banana for you, tutorial. Okay, tutorial plus 1 banana. Okay, thank you so much, tutorial. Si Rufik tutorial. Okay, thank you for coming. Okay, thank you guys. Ayan, si Skalog, nandiyan si Skalog. Ayan, bigyan natin ng jacket si Skalog. Another Maricel. Ayan, si Sikoy. Bigyan natin ng panty. Ayaw talaga mag-jacket nito isang ano ko. Wait lang si Sikoy, dito kita bibigyan sa kabila. At may toyo nga yung mga cellphone ko ba. Bukas ipagtatatapon ko na yan bukas. Sana all itatapon. Sino nga ipupuntahan ko dito? Ayan. Ayan, Madam Eunice. Ikaw pupuntahan ko, Madam Eunice pala. Ayan, si Sikoy Kalog. Wait lang si Sikoy. Dito kita sa isang cellphone. Anuan. Bigyan ng panty. Madam Eunice, nandito na ako sa iyo. Sa ano? Sa Once Upon a Time. Ayan. 1 minute and 44 seconds. Madam Eunice, sa iyong alaga na cute. Okay. Harang pa, Ma'am House. Maraming salamat sa iyo dyan. Sis Manalisa sa paharang. Thank you so much. Okay. Nandito ako. Sis Kalog. Wait lang si Sikoy. Bigyan kitang panty dito si Sikoy. At mga nagluloko yung aking mga cellphone ba? Ayaw magsipindot. Ayan. Hagis mo sa akin, sis. Mabalibag ko na talaga siya, sis Jinjoy, pag hindi pa siya talaga nagtino. Oo, agoy. Huwag siyang ganyan. Tingnan mo, oh. Nirestart ko na, ayaw pa rin. Paano kita bibigyan nito, sis Jinjoy? Paano kita bibigyan ng ano nito? Ng panty. Aba, mukhang pinapalo yata ako ni Lolo ah. Ilang araw na itong ganito. Ayan, nasaan na si Maricel? Ayan, ayun. Yung pala yun. Okay. Okay, nakapag-jacket na tayo. Ayan, may panty ka na, sis Maricel. Ayan, sis Kalog, may panty na ikaw. Si RP, ayan si RP. Full watch ka na si RP. Si RP. Agoy. Ayan, plus 1 pa na ka si RP. Nandyan pa ba si RP? Wala na. Para wala na yata si RP. Sis Kalog, nandito na ako sa'yo, sis Kuy Kalog. Ayan, mag-ano na lang ako sis. Mag-go to channel ako sa'yo. Okay, sis Kalog, nandito na ako sa bahay mo, sis. Playing ka na dito sa one of my memorable moment. Ayan, 1 minute, sis Kuy Kalog, playing ka na. Ayan, sis Kalog, playing ka na, sis. Ayan. Si Edbon, still playing. Madam Eunice, malapit ka nang mag-full watch, Madam Eunice, sa iyong ano, Once Upon a Time, Madam Eunice. Okay, mega shoutout Maricel from Pinoy Check. Full watch sa highlight ni Sis Roy Story. Ayan, si Kuy Roy Story. Ayan. Gandang gabi, Sir Alvin from Sis Manalisa. Ayan, Ma'am China Heart. Galing sa bahay mo si Sis Peli, Ma'am China. Pakibalik ka na lang po. Ayan, pang 53 times ako dito, Ma'am Eunice, sa iyong ano, sa iyong Once Upon a Time, Ma'am Eunice. Okay, Ma'am Eunice, ako'y mag-comment lang dito, Ma'am Eunice. Ayan, next kita dito, Sis Manalisa. Okay, Sis Peli. Ayan, galing na ako kay Sis Peli kanina. Babalik ako Sis Peli sa bahay mo, Sis Peli. Sino pa pwede ko napupuntahan, Sis Manalisa? Sis Manalisa, ayan. Ayan, balik muna ako kay Sis Peli ha, Sis Manalisa. Next kita dito, Sis Manalisa. Malapit na matapos itong isa. Ayan, full watch na yung isa, Sis Manalisa. Next kita dito. Sandali lang, Sis Kuy Manalisa. Sis Peli, nandito ulit ako, Sis Peli, sa iyong bahay. Ito ang menu natin, Sis Peli. 3 minutes and 18 seconds, Sis Peli. Ayan, sis, wala kang ad sa unas is. Ay, sis. Ayan, pang 196 times ako, sis, dito. Okay, dito na ako, sis Manalisa. Ayan, full watch ka na, sis Kalog.
Ayan, mag-ano lang ako sis Kalog, mag-comment lang ako dito sis. Ayan, full watch ka na sis Kalog sa iyong one of my memorable. Okay, dito na ako kay ano. Sino nga yung ini-next ko? Kay sis Manalisa. Balikan kita sis Kalog after ni sis Manalisa, sis Kalog. Balikan kita sis Ikoy Kalog. Sis Manalisa, I'm going to your house. Sis Manalisa. Ayan. Ayan, sis Manalisa, nandito ako sa pauwi na tayo galing simbahan. Sis Manalisa, playing ka na. Ayan, Edbons, still playing ka, Edbons. Ayan, sis Manalisa, playing ka na. Alam mo, napakadamot ni Lolo ngayon. Kadalasan ngayon, unang play mo, walang ads. Pagpasok mo, walang ads. Ayan, Edbons, still playing ka dito, Edbons, sa iyong pagmumukbang, Edbons. Ayan, still playing ka. Napakaramot niya ngayon, sa totohanan lang. Ang dami niya pating binabago ngayon ng mga ano. Sis Gemini, Sis Ikoy, maraming salamat, Sis Ikoy Gemini. Another play ko sa iyo, Sis Gemini. Sandali lang, Sis Ikoy Gemini. Oy, sana magpindot ka ha. Okay, Mata Prasad, big love shoutout Mata. Thank you for coming, Mata. Ayan, Sis Ikoy Gemini, nandito ulit ako sa iyo, Sis Gemini. Ayun, napindot, very good. Sis Ikoy Gemini, nandito ako ulit sa bahay mo. Tamsakan ko muna yung upcoming mo, Sis Gemini. Mabait na yata ngayon yung cellphone ko. Wow, ang dami ng tamsak ni Sis Ikoy Gemini. Sana all. Sis, nandito ako sa Hong Kong Airport, Sis Gemini. 1 minute and 15 seconds. Ayan, playing ka na sis. May ads ka na rin, oh. Sana all talaga to si Lolo. Abot ang pasaway. Ayan. Ayan, Sis Gemini, full watch ka na. Ay, full watch. Playing ka na, +1 banana ka, Sis Gemini. Ayan, maraming salamat. Sino ba yung naka-play natin dito, full watch na? Ayan, ano ba tawag dito? Sis Manalisa, ayan, still playing ka, Sis Manalisa. Ilang minute pa to? 5 minutes and 25 seconds. Ayan, Sis Manalisa, still playing ka. Okay, Prasad, thank you for coming. Mekaniko driver, may kalab shoutout sa iyo, Mekaniko driver. Ayan, good evening. Ano ba to? Idol watching from Paranaque. Maraming salamat sa iyo dyan. Tawag dito. Sis Peli, pa-full watch na sa Sis Peli. Sis Peli, full watch na yung ano mo, pang 197 times ako, Sis Peli. Okay, nakapag-comment na rin ako sa Spelly. Ayan. Okay, another play na tayo. Ma'am, I'm watching from Cebu. Agoy, sana all from Cebu. Sis Manalisa. Ayan, bakas-bakas. Sabi ni ano, ni Mekaniko driver. Okay, Mekaniko, nandito na ako sa bahay mo, Mekaniko driver. Ayan, Mekaniko, nandito ako sa bahay mo, Mekaniko. Okay. Okay, Mekaniko, playing ka dito sa palit lahat ng filter. Ayan, Mekaniko, playing ka na pang 33 thumbs up. Ayan, Mekaniko, playing ka na dito, Mekaniko. Ayan, 2 minutes and 51 seconds. Okay, Mata Prasad. Ayan, next kita dito, Mata, kay Edbons. Malapit na matapos si Edbons, Mata Prasad. Ayan, malapit na mag-full watch si Edbons. Okay, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Okay, Sis Manalisa, still playing, Sis Manalisa. Okay, sino ba yung nandito? At natahimik ito. Sino ba yung nandito natin? Ayan. Kay Sis Gemini, Sis Ikoy, another banana ka, Sis Gemini. Full watch ka ulit, Sis. Ayan, another banana sa'yo, Sis Ikoy Gemini. Okay. Mata, nandito na ako sa'yo, Mata. Mata, Prasad, I'm here na ako, Mata. Mata, I'm here na si Bicolana sa bahay mo, Mata. Okay, Mata, I'm here na. Oh my goodness.
Umpisa na naman yung paghigab ko ba? Ate Myrna, salamat Ate Myrna. Okay, Mata, I'm here na ako, Mata. Mata, I'm here na ako sa bahay mo. Alright. Mata, I'm here in your house and then another banana for you, Mata. Edbons, full watch ka ng Edbons dito sa mukbang mo ng pritong galunggong Edbons. Hindi yata ako nakapag-comment Edbons, wait lang. Ayan, si Lexus TV ang nag-watch sa'yo Edbons. Ayan, Edbons, si Lexus TV ang nag-watch sa'yo. Siya, Abin, still playing your video, sabi ni Sis Manalisa. Okay, mekaniko, still playing ka, mekaniko driver. Ayan, maraming salamat. Ayan, Sis Roy Story, another play sa'yo. Ay, hindi pala. Sis Kalog, ayan si Sis Kalog pala. Kay Sis Kalog pala, hindi si Sis Roy Story. Ayan, Sis Kalog, nandito ulit ako sa bahay mo, Sis Kalog. Pangalawang play ko sa'yo ay pangatlong play, Sis Kalog. Mali. Ano ba nangyari? Bakit is nilagay mo Bicolana? Ayan, sa mga nag-i-stay dyan guys, ayan, ipi-play natin, mag-play tayo na mag-play ng mga video nyo guys. Ayan, Sis Kalog, nandito ako sa iyong bahay. Ayan, playing ako dito sis sa happy birthday, Sis Kalog. Ayan, pang 134 thumbs up, Sis Kalog. Mag-ano muna ako, mag-comment muna ako. Ayan. Ayan, Sis Kalog, playing ka na dito sa happy birthday mo, Sis Kalog. Okay, sino may nandito? Mekaniko driver, full watch ka na, nagla-live ka na dito. Ayan, +1 banana ka, mekaniko driver, another banana sa'yo, mekaniko driver. Okay, si Mata, still playing, Mata. Still playing your video, Mata. Ayan, si Keminay, si Sikoy Dan, full watch ulit ako. Thumbs up lang, kabayan, may upcoming. Ayan, ang madiscarding mami. Bigyan natin ng tawag dito, bigyan natin ng moderator si Madiscarding Mami. Thank you so much. Ay, naku, nagluloko na naman. Wait lang ha. Ayan, si Sikoy Madiscarding Mami. Wait lang ha. Ayan. Mata, dan full watch ka na Mata. +1 banana Mata. Thank you so much sa iyo Mata. Thank you very very much. Okay, another banana sa iyo. Ayan, magbigay muna tayo ng jacket guys. Bigyan natin ng jacket si Ma'am Madiscarding Nanay. Ayan, bigyan kita ng moderator mo, Ma'am. Ayaw na naman. Ayan, sandali lang guys ha. At napakabait ng aking cellphone ba. Oh my goodness. Drapon. Yan, pupunta ko dito ha. Bibigyan kita ng jacket si Sikoy. Pasensya na, medyo matagal. Ayan, full watch ka na sis Kalog. Full watch ka ulit sa iyong pangatlong play ko sis Kalog. Ayan, full watch ka na ulit si Sikoy Kalog. Ayan, si Sikoy nandito na ako. Madiscarding nanay, nandito na ako sa bahay mo. Ayan, bigyan kita ng jacket mo sis. Okay, madiscarding nanay. Bigyan kita ng moderator. Wait lang. Dahil ang mga cellphone ko, napakahirap pindutin. Bakit ganito kayo? Makisama naman kayo. Huwag naman ganon. Okoy, agoy. Showbiz balita. Ayan, trending. Miguel Shoutout host. Ayan, maganda. Silang sipag. Miguel Shoutout din sa'yo, lang sipag. Thank you very very much, lang sipag. Okay, alright, okay, alright, alright. Alright, alright. Sino ba yung naka-play natin dito? Sis Manalisa, full watch ka na, Sis Manalisa. Mechanico driver, full watch ka na rin. Mechanico driver. Okay, Sis Kalog, full watch na rin. Okay, lahat tayo, magpapanibagong play na tayo guys.
Madiscarding nanay, ayan. Ang madiscarding mami po, ayan. Maraming salamat sa iyo, madiscarding mami. Nandito ako sa bahay mo, sis, madiscarding mami. Ayan, nandito ako, sisikoy sa bahay mo. Okay, playing ka dito, sis. Tamsakan ko muna yung upcoming mo, sis, na 3 upcoming, sis. Ayan. Tamsak sa upcoming mo, sis. Pangalawang upcoming mo, ayan, tamsak ulit. Ayan, pangatlong upcoming, another thumbs up. Okay. Okay, nandito na ako sa bahay mo, sa part 2, sa ano ba to, International Airport, gate 3 ako nagpunta. Ayan, 6 minutes and 48 seconds. Ayan, sis, madiscarding nanay, playing ka na, may ads ka pa, sis. Okay, sis Manalisa, full watch ka na, sis Manalisa. Okay, mag-another, ano tayo guys, mag-another play na tayo. 14 million in the house. Maraming salamat. 14 million in the house. Okay lang sipag. Nandito ako sa bahay mo lang sipag. Ayan, playing ka dito lang sipag. Sa 3 minutes mo. Sardinas ang aking ulam ngayon. Ayan lang sipag. Ayan, full watch. Ayan, playing ka na lang sipag sa iyong sardinas. Ang aking ulam ngayon. Okay, dito naman tayo guys sa kabila. Okay, madiscarding nanay, may ads ka pa sis. Ayan, may ads ka pa. Ayan, sis, wala pa akong jacket. Malamig. Ayan na, meron na po ikaw jacket. Meron ka ng jacket, madiscarding nanay, may jacket ka na. Ayan na, meron na. Okay, sis Jinjoy, another play sa'yo. Sis Jinjoy, nandito ulit ako sa bahay mo, sis Jinjoy. Another play sa'yo, sis. Ayan, dito muna ako sa, ayan, dito ako sa 3 minutes, sa Ginataang Tambakol, sis Jinjoy. Another play sa'yo. Ayan, may ads ka pa, sis Jinjoy. Another play sa'yo, plus another banana ka, sis Jinjoy. Lang sipag, still playing. Okay, si madiscarding nanay. Ayan, naka-play ka na. Tapos na yung ads mo. Ayan, mama discarding nanay, playing ka na, mama discarding nanay. Ayan, naka-play ka na. Okay, lang sipag, still playing ka lang sipag. Okay, showbiz balita. Ayan, pin natin si showbiz balita. Okay, showbiz balita. Ayan, ipin kita. Ayan, di ko abot dito ako sa ano. Ayan, nakapin ka na, showbiz balita. Ayan, makipagdikitan ka dyan, makipag-watch ka rin dyan sa baba para yung ano mo, tawag dito. Sis Jinjoy, ayan, playing ka na, sis Jinjoy. Okay lang sipag, still playing lang sipag. Iba yung sinanay. Sino ba sinanay? Ayan, showbiz balita. Ayan, next kita dito, showbiz balita. Sisikoy KTV. Ayan, may galap shoutout sa iyo, Sisikoy KTV. Ayan, next ko kayo dito sis. Ayan, wala pa tayong bakanting cellphone. Ayan guys, pakunik naman sa ating nakapin guys. Full watch sis Marivic Kubian from Peli Skoking. Ayan, maraming salamat sis Peli. Full watch sis Manalisa sa latest upload mo, +1 sabi ni sis Marivic. Ayan, salamat pa po ho sa iyo. Walang anuman, showbiz. Walang anuman. Ayan, Miss Peli's Cooking, may galap shoutout sis from sis KTV. Ayan, maraming salamat guys sa lahat ng nandyan. Ayan, sis Peli, nakatatlong play ako sa'yo. Ay, dalawa pala, sis Peli. Dalawa pala yung na-play ko sa'yo. Tama ba? Dalawa ba tatlo? Parang dalawa lang. Ayan. Ayan, kay sis Kalog pala yung tatlo. Sis Kalog, ayan, dan ako sa'yo tatlong play sa mga video mo kasi maiikli naman yung mga video mo. Halos mga 1 minute lang, 1 minute and 30 seconds. Ayan, Sisikoy KTV, ayan, next kita dito. Okay lang, sipag, full watch ka na lang, sipag. Ayan, lang sipag, full watch ka na. Okay, pang 28 thumbs up ako dito lang, sipag. Okay. Sis KTV, nandito na ako sa iyo, Sis KTV. Okay, Sis KTV, nandito na ako sa bahay mo, Sisikoy. Ayan, playing ka dito sis sa iyong sinigang sa
Lago talaga mata natin ah. Sinigang sa salmon, ayan. Si Sikoy KTV, playing ka na. Pag 48 thumbs up ako si KTV, magko-comment na rin ako. Ayan, si KTV, playing ka na. Si KTV. Maraming salamat si Sikoy KTV. Taas natin to, hindi ko nakikita yung ano. Ayan, dahil tamsak sa bagong dikit sa nakapin. Ayan, showbiz balita, pakibalikan si ang madiskarting nanay, tawag dito. Showbiz balita, pakibalikan si ano madiskarting nanay. Kakakaya naman yung higap ko ay walang pinipiling oras. Oh my goodness. Sino ba yung naka-play ko dito? At naghanghang na naman. Okay, ang madiskarting nanay, still playing ka. Naku, sorry talaga. Sino yung naka-play ko dito? At ayaw na mag-ano. Sino nga yung naka-play ko dito? Tandaan nyo ba? Ano ba yan? Itong mga cellphone na to? Tutulugan ko na naman kayo ng maaga, makita nyo. Sige lang, huwag kayo magtino. Pag ako natulog, di ko na kayo gagamitin, bahala kayo. O, di ba? Okay. Tingnan ko kung sino yung naka-play dito. Ay, si KTV ata. Oo nga, si KTV. Ayan, magulit ako si KTV. At ano eh. Ayan, si Sikoy KTV, playing ka na. Ayan, ano kanina, tinanggal ko. Okay lang si Pag, ayan. Si Indian Garoblag, like that, host. Okay, maraming salamat Indian Garoblag. Okay, madiskarting nanay. Ayan, pag 41 thumbs up ako dito, sis madiskarting nanay. Ayan, madiskarting nanay. Ayan, naka-play ka pa din, plus 1 banana ka. Ayan, madiskarting nanay. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys. Ayan, pakunik. Okay, pakunik sa ating nakapin. Ayan. Malapit na tayong mag 1 hour and 30 minutes. Mag-isang oras at kalahati lang tayo. Mag-end na tayo. Kasi para makabawi-bawi ako ng tulog. Ayan. Malapit na tayong naka 1 hour na tayo and 15 minutes. Okay, si Sikoy KTV, still playing ka si KTV. Ayan, still playing si KTV. Okay, ang madiskarting nanay, ayan, another banana, plus 1 banana sa'yo, ma'am, madiskarting nanay. Ayan, malapit ka nang mag-full watch. Salamat sa lahat, shout out, welcome host, thank you host. Oh, nagpapating ko, wala pa akong ginagawa, tawag dito, Indian Garoblag. Wala pang ginagawa si host, ano ka ba? Huwag ka muna magpasalamat. Okay, madiskarting nanay. Ayan, malapit ka na matapos. Ma'am, madiskarting nanay. Konting-konti na lang. Sis KTV, still playing. Sis KTV. Okay, ayan. Full watch ka na lang. Ano, padiskarting nanay. Full watch na. Okay, Indian Garoblag, I'm here in your house. Ayan, playing ka Indian Garoblag dito sa election ni party. Election ni party ni meeting o Naara Badia. Party ni Amika Aski. Okay, Indian Garoblag. Okay. Playing ka na Indian Garoblag ha. Okay, sino yung naka-play natin dito ba?
Wala. Ibig sabihin, pwede na tayo mag-play ng iba dito. Sis Manalisa, maraming sa full watch. Ate Peli, sa happy birthday, sabi ni Sis Kalog. Okay, Sis Manalisa, nandito ako sa iyo ulit, Sis Manalisa. Kasi malapit na tayo. Magwa 1 hour lang ako, 1 hour and a half, guys, para medyo masakit ang ulo ko ngayon sa sobrang init. Ayan, Sis Manalisa, another play ko sa iyo dito, sa pauwi na tayo, Sis Manalisa. Ayan, Sis Manalisa, another play. Ayan, another play sa iyo, sis. Okay, malapit na tayo mag-end, guys. Mag 1 hour and a half lang ako, mag 1 hour and 30 minutes lang tayo, guys, ngayon. At masakit ang ulo ko. So, sa init siguro, masakit yung mga sentido ko ba, yung mga ganto-ganto. Ayan, thank you so much, Sos. You're welcome, Indian Garulag. You're welcome. Ayan, bawi na lang ako, guys. Pag medyo okay ang panahon na bawi si Hos. Hindi tayo makapag-ano masyado ngayon. Okay, si KTV, still playing ka si KTV. Sakto na to siguro pag Ayan, meron pa tayong 13 minutes bago tayo mag-end. Ayan, pasok na mga suki bago tayo mag-end. Napakahirap, sobrang init. Pati lalamunan mo laging tuyo, tapos yung ulo ko parang laging masakit, laging para bang lagi akong Ayan, Sis Marivic Cubian, balikan din kita si Sikoy Marivic Cubian kasi maaga-aga pa naman na meron pa tayong 12 minutes. Sa mga dikit po dyan, mag-iwan lang ng baka, sabi nilang sipag. Ayan. Okay, Sis Marivic, mag-change sa account ako. Tingnan ko to kung magpindot na ba. Napabait naman itong cellphone ko eh. Ako, ayaw talaga. Sorry guys. Ayaw mapindot. Ayaw. Ito na lang kita, next na lang kita dito si Smurvy Cubian. Okay, Indian Garo Vlog. Ayan, pa-full watch na si Indian Garo Vlog. Ayan, mag-thumbs up na ako. Indian Garo Vlog. Indian Garo Vlog. Okay. Okay, Indian Garo Vlog, dan full watch ka na. Indian Garo Vlog, thank you so much, my brother. Okay, si Smurvy Cubian. Ayan, another play ko sa iyo si Smurvy. Ayan, dito ako sa iyo si Smurvy Cubian ulit. Pangalawang play. Si Teacher Couples, mega love shoutout, Teacher Couples. Thank you for coming, Teacher Couples. Okay, si Smurvy Cubian, another play ko sa iyo dito sa dito sa 2 minutes no, sa 2 years ago, hindi na ayos ang lote. Okay, si SKTV, malapit ka na mag-full watch si SKTV. Wala po. Ano na nangyari? Ba't napunta na to dito? Ayan, si Smurvy Cubian, still playing ka si Smurvy Cubian. May ads ka pa sis. Ayan, full watch ka na si Sikoy TV. Sino nga yung pupuntahan ko dito? Ay, si Couples, si Teacher Couples. Ayan, Teacher Couples, I'm here na ako sa bahay mo, Teacher Couples. Ang madiskarting mami. Yun naman ang sabi ko, ang madiskarting nanay. Nagkamali lang ako kanina. Sorry naman. Okay, nandiyan pa ba si Teacher Couples? Teacher Couples, are you still there pa ba, Teacher Couples? Okay, nandiyan pa ba si Teacher Couples? Okay, 9 minutes. Ayan, 9 minutes na lang tayo guys. Mag-end na tayo guys. Para masakit talaga ulo ko.
Ma'am Kripa, ayan Ma'am Kripa, thank you for coming again Ma'am Kripa. Okay, Ma'am Kripa, another play ko sa iyo Ma'am Kripa habang nag-ano pa ako, nag-itay pa ako mag-ano. Ayan, another play Ma'am Kripa, ayan. Sis Mervy Cubian still playing sa pangatlong play ko sa iyo, Sis Mervy Cubian. Okay, Sis Manalisa, malapit ka na mag-full watch, Sis Manalisa, sa iyong pauwi na tayo galing simbahan. Ayan. Uy, nahihigap ulit. Sobrang init kasi sa tanghali guys, di man lang tayo makapag-relax sa tanghali. Talagang sobrang init, as in sobra. Ayan, Sis Manalisa, pa-full watch ka na, Sis Manalisa. Ayan, maraming salamat, Sis Manalisa. Okay, thank you so much. Tingnan natin kung makakapag-play pa tayo. Meron pa naman tayong 8 minutes. Okay, dito tayo kay Sisikoy Gemini. Dahil maiikli ang mga video niya ni Sis Gemini. Ayan, Sis Gemini, papunta ako sa iyong bahay, Sis Gemini. Okay, another play rin sa iyo, Sis Gemini. Pangatlong play ko sa iyo, Sis. Okay. Ayan, dito ako sis sa ang galing ni Monkey. Ayan. Agoy, sana all ang galing ni Monkey. Ayan, pang 24 thumbs up. Sis Gemini, playing ka na, Sis Gemini. Ma'am Kripa, Suba Official, still playing, Ma'am Kripa. Excuse me, Lord. Okay, Sis Mervy Cubian, dan full watch na, Sis Mervy Cubian. Sa iyong pangatlong play ko, Sis Mervy Cubian. Ayan. Dito ako sa ayan, thumbs up pang 115 thumbs up, Sis Marvy. Ayan din ako mag-comment, sis, napakahirap pindutin itong Okay, si Indian Girl Vlog, si Anabia, puntahan ko si Anabia habang hindi pa Okay, Anabia, I'm here na ako sa bahay mo, Anabia. Okay, Anabia, I'm here in your house. Okay, Anabia, playing na, 2 minutes and 26 seconds. Okay, Anabia, your video is playing na. Si BBM, Mix TV. Okay. Ayan, panahigab ko, nakakahiya naman. Okay, BBM, I'm here ako, BBM. Nandito ako sa bahay mo, BBM. Ayan, playing ka dito, BBM, sa 1 minute mo. BBM, ayan, BBM, MK Mix TV. Playing ka na dito. Ayan, BBM Mix TV, playing ka na. +1 banana ka, BBM. Okay, +1 banana sa'yo. Okay, playing ka 1 minute. Okay, Anabia, still playing, Anabia. Sisikoy Gemini, girl, ayan, Sisikoy Gemini, malapit na mag-full watch, Sis Gemini. Ayan, maraming salamat guys, sa inyo lahat dyan guys, sa mga nandyan pa, maraming salamat. Okay, Sis Gemini, full watch ka na sis. Ayan, mag-heart-heart na lang ako dito sis ha. Sis KTV, maraming salamat Sisikoy. Ayan, yung mga magla-live dyan, mag-go na. Sis Maribik Family TV, mag-go ka na dyan, Sis Maribik Family TV. Yung mga magla-live ngayon, mag-go na kayo guys at malapit na ako mag-end. Okay? Sis, Gemini, full watch ka na Sisikoy. Ayan, 5 minutes to go, mag-end na tayo guys. Okay. Full watch na to. Sino ba yung nandito? Ayan si BBM. BBM +1 banana ka dito, BBM. Ayan, another banana sa'yo, BBM. Okay, dan full watch na rin to. Sino ngayon nandito? Ay si Ma'am Kripa. Ma'am Kripa, full watch ka na Ma'am Kripa sa pangalawang play sa'yo, Ma'am Kripa. Okay, thank you so much. Okay, Anabia, still playing, Anabia. Okay, Anabia, still playing your video, Ma'am Anabia.
Ayan, Sis Kalog, maraming salamat, Sis Kalog. Ayan, mag-go na kayo dyan, guys. Yung mga magsisipag, yung mga magsisipag live, ayan, mag-go na kayo kasi mag-i-end na ako. 4 minutes na lang, mag-i-end na tayo. Ayan, magpasalamat na tayo sa mga, ayan, Mama Discarding Mami, maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Ayan, magwa 1 hour and 30 minutes na lang ako, guys, kasi masakit ang ulo ko talaga. Sa sobrang init siguro, ayan, hirapan ako. Ayoko mag-live pagka ganitong masama ang pakiramdam ko ba. Hindi ayos yung aking pakiramdam na natatamad ako. Wala ako sa mood. Okay, Sis KTV, maraming salamat Sis KTV. Thank you so much Sis KTV. Okay, kay Summer Mix, thank you so much. Condolences si Koy. Ayan, Ate Merna Grande, maraming salamat Ate Merna Grande. Kay Ana Bia, thank you so much. Kay Sis Mana Lisa, thank you so much, Sisi Koy. See you tomorrow. Bawi si Ho sa inyo pag medyo okay. Ang Lang Sipag, maraming salamat Lang Sipag. Okay, BBM Mix TV, thank you so much. Ayan, pag hindi masama ang pakiramdam natin guys, bawi ako ha. Medyo pag kasi ganito talaga pakiramdam ko, masakit ang ulo mo, mahirap magwawalwal din, lalong sumasakit ang ulo ko. Ayan, Sisi Koy Kalog, mag-go ka na dyan, Sisi Kalog. Ayan, go ka na dyan, Sisi Koy. Ayan, nakagawa na pala si Sisi Koy Kalog. Bisitahin ko na para mamaya di na ako mapuyat ba. Sis Maribig Family TV, mag-go ka na dyan. Ayan, nakapag-thumbs up na tayo. Okay, meron pa ba tayo nakalimutan? 2 minutes pala, 2 minutes na lang. Ayan, mag-i-end na tayo guys. 2 minutes na lang. Saktohin natin ng 1 minute and 30 seconds. Okay, Incheon Garo Vlog, thank you so much. Sis Maribig Kubian, Sisi Koy, maraming salamat. Sisi Koy Maribig, mag-i-end na ako sis kasi sakit ang ulo ko eh. Ayan, Incheon Garo Vlog, thank you for coming again. See you tomorrow. Incheon Garo Vlog, my brother. Okay, see you tomorrow. Ayan, tawag dito. Ayan, Madam Eunice, maraming salamat. Kay Edbons, maraming salamat din kay Edbons. Ayan, thank you so much sa inyo lahat dyan, guys. Oo, Sis Big, sleep ka na rin. Masakit kasi ulo ko kaya ayan, 1 minute na lang tayo guys, 1 minute na lang. Ma'am Kripa, Soba Official, thank you so much. Ibaba ko na yung aking nakapin. Ayan, ibaba na natin. Ayan, Ma'am Kripa, may galab shoutout. Maraming salamat Ma'am Kripa. Incheon Garo Vlog, thank you so much. Incheon Garo Vlog, maraming salamat. Okay, Mata Prasad by brother. Ayan, full watch sa highlights Sis KTV, sabi ni Sisi Koy Peli. Ayan, maraming salamat Sis Peli. Ayan, salamat po everyone, sabi ni Mata. Okay, si Summer Dan sa Atay ng Manok. Ayan, Sis Maribig Family TV, mag-go ka na dyan Sisi Koy, mag-i-end na ako sis. Ayan, thank you po Miss Peli, sabi ni Sis KTV. Ayan, maraming salamat guys sa Sis Peli, maraming salamat Sis Peli, thank you so much, thank you very much. Sisi Koy Maribig Family TV, mag-go ka na dyan. Ate Merna, maraming salamat Ate Merna Grande. Ayan, mag-go na kayo dyan guys at mag-i-end na rin ako. Ayan, maraming salamat sa lahat. Ayan. Ayan, thank you po Ma'am Peli, sabi ni Sisi Koy KTV. Sis Maribig Family TV, may galab shoutout, sabi ni Sisi Koy KTV. Ayan, Mata Prasad, thank you so much Mata, maraming salamat. Okay. Ayan guys, maraming salamat guys ha. See you tomorrow guys. Bawi si host pag medyo okay, pag hindi ganong mainit. Sobrang init kasi ngayon kaya nahirapan ako. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, bye for now. Bye muna everyone. See you tomorrow. Maraming salamat sa inyo lahat. Ayan, God bless everyone. Okay, bye-bye guys.